Happy birthday. Happy birthday! Paano lumilipad yan? Hindi, wait lang kasi. Ano? Happy birthday, Kire. Dito, yung ibaba! Yung ibaba niyan. Oo. Si Rana, ah. Ilan taon na siya? 6? Tara na, Paul! Paul! Tara na. Matano pera natin? Parang gusto maglaro nito kasama kayo eh. Ayan, yung dalawang bata. Hindi. Paglulusong pa kayo sa baha. Oh, walang baha doon! Wala. Doon kami. Malapit na maya. May yung doon eh. Mag-ingat kayo ha. Opo. Paul, doon kayo kalamanding. Paul, kalamanding kayo.